video na to, medyo hindi ako nag-prepare. As you can see, hindi talaga natin inayos ang backdrop natin and everything. Kasi guys, meron lang akong mga, ano dito, 11-11 drinks. And I'm so happy guys kasi ang tagal-tagal na nag-open ng 11-11 ni Hazel King tsaka ni Mami Heidi, diba? And I really wanted to support them kasi guys, super tingal ako kay Hazel kasi nakilala ko siya back in 2017. Basta meron party yung Closet. If you don't know Closet, Closet is like it's a site where bloggers can meet and everything and socialize, ganon. So, para din siyang Instagram. Pero itong site na to, it's open to some Asian countries. So, yun. What I love about Closet is like before, yun nga, may mga closet parties where we get to meet other closet users. And doon ko nakilala si Hazel back then. Nung nakilala ko siya doon, nabigla ako kasi kasama niya si Mami Heidi. And super natuwa ako na kahit pagka-uwi ko sa Pampanga, kinukwento ko kay Mama na, mahal mo ba kasama niya yung Mami niya? Ganun. Si Mama parang, sabi pa nga ni Mama noon, gusto mo samahan kita. Ganun. So, yun. Super natuwa ako sa kanila kasi I saw Hazel na gano'n. Yung nung nagsa-start pa siya. And I don't know if nag-YouTube na ba siya ng 2017. Basta naaalala ko nun pinag-usapan namin yung camera kasi parang parehas kami naka-Fuji that time. Pero ayun, tagal-tagal ko nang gustong itry ang mga 11-11 drinks dahil nga, yun, I wanted to support them. But there guys, ngayon pa lang. But the thing is, kahapon pa to dumating. So, na-ref na tong mga to. I don't know if same taste pa rin yung iba. Ewan ko kung masyado nang na-dilute yung mga, lalo na fruit juices lang yung mga nauwi. Kasi sa Pampanga kami, and ito galing pa to sa Maginhawa. So, nag-order ako ng brown sugar milk tea, tsaka yung mga fruit-infused something drinks nila. Kaso, ice blended pala siya. So, ininom na ng sister ko nung nasa Manila sila. Kasi, yun, matutunaw siya. Pero sabi nila, masarap daw. Masarap daw yung brown sugar milk tea nila. And I really wanna try it pag nasa Manila na ako. Pero ngayong nasa Pampanga ako, yung mga nauwi lang are the bottled ones. Pinasabi ko dun sa Grab driver na wag palagyan ng ice, and super bait ng mga sa 11-11 at hindi nila nilagyan ng ice. First of all, guys, bago natin umpisahan tikman, I really love their containers. Super ganda ng container. Thumbs up sa containers. Magagamit pa to ulit. Hindi siya one-time use at tatapon na kaagad. So, recyclable. Good for Mother Earth. So, ayan. Etong dalawang to, bawas na as you can see. Ito kasi is the strawberry panna cotta of 11-11. Super sarap niya. Parang siyang strawberry milk, pero may jelly. But the thing is, etong jelly niya, nasa baba, and dahil maliit yung opening nitong nitong bottle. So, ang hirap kainin nung panna cotta. Natira na lang dito yung panna cotta. Kasi si Kian, yung pamangkin ko, gustong-gusto niya yung mga strawberry drinks. So, panna cotta na lang natitira. In fairness, mas masarap pala siya na nalalasahan mo yung jelly. Uubusin ko pa rin to kahit jelly na lang natira. And this one, nakikita nyo, bawas na kasi ininom na ng sister ko. Dalawa kasi talaga to. Ito yung beauty collagen drink nila. Dalawa siya pag binili mo. The thing is, maliit siya. So, yun, if 300 plus yun, nasa 150 or 160 gagastusin nyo for one bottle lang. So, medyo naliliitan ako. Pero guys, yung lasa niya, ang sarap. Sarap talaga. Lasa siyang, medyo pineapple ba? Nasa pineapple side yung lasa. And what I like, yung buo-buo na bits. I don't know what are those, pero ang sarap niya. Right, wala na yung liquid, meron pa rin mga buo-buo na makakain. And ito guys, meron tayong mga 4 na drinks. Ito yung, hindi ko alam anong series to. Basta ito yung mga drinks nila na may detox drinks, gano'n, and everything. So, nakikita nyo, ito bawas na kasi ininom ng kuya ko. And ito, hindi pa. I think kailangan na itong inumin kasi may chia seeds siya. So, try natin. Meron akong dinalang baso para sa baso natin ito try. Since buong family namin nagtatry dito sa drinks na in-order ko. Ang sarap. Medyo super asim lang niya kasi I think
masyado nang matagal na dilute yung orange tsaka yung lemon. But, masarap pa rin siya. Doing good kahit na aircon. na ref na siya kagabi. So, ito yung orange and lemon na drink nila. Super sarap. Dahil nag-orange and lemon na tayo, dito tayo sa calamansi with basil. Let's try it. Kaso, ang hirap kunin ng chia seeds. Asim. Kung maasim na yung orange tsaka lemon, mas asim tong calamansi. Pero, I think, may factor din yung matagal na siyang, ayan, tingnan natin pag dun tayo sa chia seeds kumuha. Kasi ba't nila ito nilagyan ng chia seeds? Baka may effect yung chia seeds. Hindi naman pala siya masyadong maasim. Hindi ko lang minix. Masarap naman siya. Pero mas prefer ko tong orange and lemon. Tapos meron pa tayong dalawa. This one is the blueberry. Blueberry ba to? Basta nakalagay dito, BTMH. Basta ito yung berry. Tapos, ito is lemon calamansi. Meron pang isang calamansi. So, let's try this one first. Dahil nagcalamansi na rin naman tayo. Mas masarap yung amoy nito. Parang mas sweet yung amoy nito. Right! Lagi yung calamansi. Wow. Mas gusto ko tong lemon calamansi. Parang balance lang yung pagkaasim niya. Nalagay yung calamansi sa baso ko. Wait, dito na lang tayo inom dito sa blueberry. Uy, super puno. Wow! Ito gusto ko to. Sarap. Wow. Para siyang grape juice. Ito yung iba yung lasa sa apat na drinks. So, siguro yun yung naging factor. But gusto ko siya. Kasi ito lahat maasim. Ito parang maasim pa rin. Pero iba kasi yung lasa niya. Grapes yung lasa niya. But it's the blueberry TMH. Kung ano man yung TMH. Basta blueberry o berry. Basta ito yung berry. Apat lang kasi yung drinks na ganito. Makikita nyo to sa Grab. If magpapagrab kayo, makikita nyo nakaganito yung picture. Naka-bottle siya. So, yun. We tried all the fruit. Parang, oo. Parang lahat ng tinanay natin is the fruit series of 11-11. And if you're gonna ask me to rate it, hindi kasi ako ma-fruit na drink. Pero, nag-ask ako sa sister ko if i-rate niya yung milk tea. 9 out of 10 daw yung brown sugar milk tea. But, 9 out of 10 kasi daw siguro nasa pag-transport na din kasi nung dumating parang medyo nag-melt na. Yun, tapos itong collagen drink. This is the one that I'm gonna buy again. Ito talaga for sure. Tsaka itong strawberry panna cotta. Pero dito sa mga fruit-infused, detox drinks kasi yata to like this one. Alam ko itong calamansi with basil in particular is a detox drink. So, wala pa akong nahanap na detox drink na bibilin ko ulit. Pero guys, eto naman, decent yung lasa nila na I would repurchase if I'm someone who always drinks fruit drinks. But whenever there's a milk tea shop, I would go with milk tea. So, yun. But dito sa 4 flavors na pinili natin, top 1 ko is this one, yung berry. Tapos, itong orange and lemon. Yun guys, I tried everything out. Super enjoyed 11-11. I really wanna see the shop in person. And I wanna extend my support to Hazel and Mommy Heidi because I really look up to them since the first time I met them back in 2017. What I like about them is that kahit na bigla ang sikat, hindi nila nakalimutan yung roots nila. And whenever you see them, super humble pa rin nila. I appreciate what they do. I appreciate the laughter that they give us. So, yun. Hoping we could meet soon again. But, ayun guys, for now, what I can do for them is support 11-11. Isipin nyo, galing pa itong Maginhawa to Pampanga. So, yun, I really love it. Itong strawberry panna cotta talaga, just go to die for, guys. So, this was a quick video. I really wanted to do this before masira yung drinks. Kasi, I don't know if pwede talaga silang store. Alam ko lang ito yung pwedeng store. But this drinks, dahil fresh drinks sila, I think medyo hindi sila nice is a store kasi masisira yung mga
nilagay sa loob na fresh things. So, yun guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell button. And see you tomorrow every day.